Hi guys! Okay, so today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano natin mapa-improve yung ating pagta-type sa ating keyboard, okay? So kung yung keyboard mo ay parang hindi na siya gaano yung parang hindi na siya smooth or ano yung nafe-feel nyo dyan sa keyboard. Ayan, so i-share ko po sa inyo kung paano natin mapa-improve yung ating pagta-type sa ating keyboard. Okay? Okay. So now guys, ang gagawin natin ay punta tayo sa ating keyboard. Okay. So dito. So as you can see dito sa ating keyboard, ayan. Merong nakalagay ditong settings. Ayan. So, i-click lang po natin yan. Okay. So, dito sa settings ay may makikita tayong preferences, theme, text correction, glide typing, voice typing, clipboard, dictionary, emojis, and sticker, share Gboard, and advance, and then the last, wait as. Okay. So, ang i-click lang po natin dito ay ang nakalagay na advance. Okay. So, click lang po natin yan. Okay, so as you can see dito sa advance, ayan, merong mga option na pwedeng mo i-adjust dito. Okay, so dito, merong nakalagay, delete learned words and data. So, ngayon, i-click po natin ito. Okay, so as you can see dito sa ating keyboard, ay, ayan, you learn words will be erased. This operation cannot be undone. To confirm deletion, enter the following number to continue. Ngayon guys, meron akong ayan. So, i-enter po natin yan para ma-improve yung ating keyboard sa paggamit. Okay, so itatype lang po natin itong number na 4. Okay? So, 4, 2, 3, 9. And then, after nyong makopy yung number na nandito, ay i-okay lang po natin. Okay. So, as you can see guys, is yung nakalagay is cleared na. Ibig sabihin, yung ating keyboard is okay na. Magiging ma-improve na po siya sa paggamit nyo. So, yun lang guys. And sana nag-enjoy kayo sa video na ito. And hope na nakatulong ako kahit konting kaalaman dito sa aking channel. And thank you for your subscribe and thank you for support me. Okay, and see you in my next video. Thank you.